Here is our harvest of the day. Ayan, ang ating napakagandang okra, sweet peppers, or tomatoes. Ayan. Tatlong klase po ng tomatoes na naandyan. Ayan, so happy na naman tayo sa ating harvest of the day. Ayan. Malapit na talaga ang taglamig. Pakunti-kunti na lang yung harvest ko, but yeah, it's alright. I'm still happy. Kasi everyday na yung harvest ko. Ayokong masayang yung yung ating tomatoes. At saka the more ko siyang hinaharvestan, mas dumadami, lalo na yung sweet peppers at okra. The more ko siyang hinaharvestan, the more din siyang nagbunga. Everyday na ang harvest natin dyan. Ayan. So, happy harvest! Ayan po. Happy gardening at happy harvest! Thank you for watching!